Magandang araw sa inyo mga ka-PromD at welcome back sa Certified PromD channel. Kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe muna at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga video. So ngayong ka-PromD, wala akong magawa dito sa bahay. So yun nga, hindi kami, bihirang-bihira lang kaming lumabas kasi siyempre nag-iingat din kami dito. Although vaccinated na kami dito, pero first dose pa lang ako, saka yung friend ko din yung mga ate niya, saka siyempre ate ko na rin dito sa bahay, tapos na sila magbakuna, naka second dose na sila. So kami na lang ng friend ko na dalawa na lang kami na walang second dose. So ang bakuna namin sa pangalawang bakuna sa August pa. So gusto ko nang makauwi dahil siyempre mahirap pag nasa ibang bahay ka from mahirap pag nasa ibang bahay ka from siyempre nahiya ako dahil hindi ko naman to tahanan. At siyempre pag sa ibang bahay kapag talagang hindi naman talaga comfortable kahit sino sa atin, or siguro na experience nyo rin yung kahit sa bahay ng nanay mo, sa bahay ng ate mo, sa bahay ng kaibigan mo. So lahat yun na experience natin na talagang mahirap yung nasa ibang bahay, pero siyempre no choice naman. Gusto ko nang umuwi, yun nga, kailangan magpapapakuna pa ako sa August pa. Hindi ko alam, nakalimutan ko anong date sa August. Pero siyempre, pag umuwi ako, alanganin. So, saka wala akong masakyan, hindi rin talaga makakauwi dahil unang-una kailangan ng residential ID o residence ID sa probinsya kung taga roon ako. Pero kasi ka-PromD, sinabi ko naman sa inyo na ang tagal-tagal ko nang nawala sa amin. Bata pa ako na mamasukan ako ng trabaho dito sa Manila. So yun yan, namasukan na ako ng houseboy, ng janitor, ng service crew, ng waiter, factory worker, construction lang hindi ko napasukan. So ngayon ka-PromD, nandito ako syempre, yun nga, dahil hinatid ko yung friend ko. Ang problema yung pag-uwi ko, so mahirap dahil wala akong requirements. Hindi ako makauwi dahil wala akong ID dahil matagal nga ako sa Manila. Yun, numuwi naman ako doon, parang I think hindi naman sila nag-issue ng ID para sa mga local residents nila sa probinsya. Yung pag lang, siguro pag may trabaho ka doon sa isang kilalang kumpanya, so magkakaroon ka ng ID. O kaya sa sa government ka nagtatrabaho. Pero kung wala, kung magsasaka ka at ordinaryong tao ka lang sa probinsya, talagang wala kang makukuha ang ID. Kaya yun ngayon, hirap ako makauwi. So isa pa ka-PromD, ang hirap talaga. Even na yung kahit pambili ng sabon, syempre nangyari man ako sa friend ko dito. Hindi naman ako nagugutom, kaya lang yung syempre yung personal na gamit ko like toothpaste, sabon. So yun ang problema ko kasi wala naman akong pera. Yung sa YouTube, kumikita naman, kaso pag hindi umabot ng $100 yung income mo in 1 month, hindi ka papasweldohin. So hindi naman ako big time na YouTuber ka-PromD. So lang ako, parang small YouTuber, yung laging mga sinasabi natin, I'm only small YouTuber. So hindi ako big time. It means hindi ako kumikita ng malaki. So kumita man ako sa isang araw $2, $3, pinakamalaki na yung mga $5 to $6 a day. So sa isang buwan hindi naman naabot ng $100 yon. So kaya yung ka-PromD yung bitin. So mag-aantay akong panibagong another month para makumpleto ko yung $100. So okay naman. So hindi naman ako pinapabayaan ng friend ko dito. Kaya lang siyempre yung personal gastusin ko. Pero
Di bali na basta ang mahalaga ay hindi ako nagkakasakit dito at syempre malusog. So ngayon ko from din, dami-dami ko na naman dinala. So yung yun nga, wala akong magawa dito kaya tinitingnan ko yung mga mayana ko nadala ko dito. Parang ito yung nakikita nyo katabi ko, parang ano na iba na yung kulay. So okay lang, wala naman ang magagawa kasi yun talaga yung weather dito, yung medyo wet yung dry yung weather condition dito, kaya siguro ganun na yung nangyayari. Ang daming langaw, hindi na kasi ako naligo wala akong pambili ng sabon. So naiya ako sa friend ko na so mamaya sabihin ko kaya nilalangaw ako. So magtatanim muna ako ng mga mayana na kinuha ko dito. Siyempre kasi yung nasasayang ako dun sa nasasayang ako dun sa mayana na dinala ko dito, yung rare na mayana. Kaya itong nakikita nyo, ang pangit na, ang batik-batik na green na maroon. So itry ko itanim doon sa bandang gilid kasi medyo malawak doon. Sana maka-recover. Siyempre medyo umuulan na kasi kaprom din, nababawasan na yung sobrang init. Sana naman gumanda na siya at lumabas na yung tunay niyang kulay kasi sayang. So ayun kaprom din, itatanim ko na to. So wala akong magawa dito kundi mag-gardening, magwalis-walis. Minsan pumupunta kami ng mall, magkakape. Yun lang. But yun yung siyempre nahiya ako kasi kahit na parang matagal ko na yung kaibigan ko dito, siyempre nahiya ako. Yung kahit na pambili ng sabon, nahiya talaga ako magsabi. Pero mamaya sasabihin ko sa kanya na kailangan ko ng pambili ng sabon para hindi na ako langawin. So dito nga kaprom din, nagputol ako dito, yung dinala ko dito. Yung kulay nito ay kulay parang dark na violet na may purple sa gitna. So ngayon ito na yung kulay niya, kulay green na may pink parang pink sa gitna. So hindi siya true color nung dumating ako dito, pero gumanda rin. Kaya lang sabi ko sayang naman yung time ko dito para hindi ako magtanim ng ganito. So total parang rin naman siya, parang hindi gumaganda. Sabi ko dapat medyo try kong magtanim doon sa direct soil, baka sakali na gumanda. At syempre yung ito pa rin dito ko palagi sa kasi yung kwarto ko dito sa harap, dito lang sa gilid. So itong kaprom dito, so pinutol ko na yung iba dahil napakaganda nito, sayang. Hindi ko alam kung anong nangyari dito. Ayun, tingnan mo naman nangyari sa kanya. I-try kong magtanim sa lupa para just in case maka-recover ng konti or gumanda o lumabas yung ganda niya at ma-appreciate ko ulit na maganda siya. Sarap naman nga yun dito. Ito pala kaprom di ay yung dala kong bulb na yung pinapakita ko sa inyo nung last kong video dito. Ito, umusbong na yung dahon niya, yung ang caladium na winter Christmas or white Christmas. Hindi masyadong puti, medyo nga yung dahon niya, parang green, white. Kasi sa akin talagang yung dahon niya talagang kulay puti lahat, na halos wala kang makikita ng kulay green, puti lahat. Kasi ito marami pa siyang lalabas. Ayan marami siyang supang. Pero nung yung lumalabas siya dati, ang taba-taba niya. Tapos ito nung nakalabas na siya, medyo pumayat na siya ng konti. At pumayat talaga, hindi siya magandang tingnan. Pero okay na rin kaysa wala. Tapos yung kapramdi yung rare na mayana, ito nga yung ayan, yung rare na mayana na galing ng Bicol, ito na siya. Ito isang variety lang yan nagpropagate ako, tapos ito nga iba rin to, naging iba rin yung dahon nito, tapos ito yung pinagkunan ko, so iba rin siya. Hindi ko alam kung ba't nagkaganyan. So sayang, sana gumanda ulit. At siyempre yung sabi ko ibibigay ko kay Melody's Mini Garden, ito sana yung bibigay ko sa kanya, kaso lang hindi pa kami nagkikita. So ayan, dati ang taba-taba nito,
tapos bigla nang pumayat. Ayan ang tingnan niya, yung ano, yung katawan niya parang dati parang kasing laki lang ng daliri ko yung katawan niya, tapos biglang naging malnourished siya. Hindi ko lang alam dahil siguro sa klima o sa panahon dito sa Manila. Then ito pa siya. Ayun, kung nakikita niyo napakapayat niya. Yung dati yung taba-taba, tapos yan sobrang payat na. Pero maganda naman yung dahon niya. Kumpara kasi yung bibihira lang yung ganyan dito sa Manila. Kadalasan kulay green. Cane red or ano naman Tagalog nito, nakalimutan ko, insulin plant na tinatawag, pero yung pinakapangalan niya is cane red. Ayan, yun pa rin, pitcher plant ko lumaki, kaya siya sa Manila. Ayan, so ayun ka from dito ako magtatanim ng ng mayana kasi maano dito yung lupa malawak, walang tanim. At syempre, nung bago ako umuwi ng probinsya noon, nagtanim din ako ng mayana dito at ito na yung resulta. Parang hindi ko na maintindihan kung anong kulay niya. Kulay brown na may green. Ano yan pula na may green. Ngayon brown na may green. So dito ako magtatanim kasi medyo malawak naman dito. At wala naman itatanim siya yata dito kasi dati yung tinataniman ni Ate Doris dito ng mga gulay. Yung pichay saka yung cabbage dito niya tinatanim, pero sabi niya punuin ko ng halaman ito, kaso lang nung nakauwi na ako ng Bicol, so wala, hindi ko na nataniman. Ayun. Doon ko lang nakita sa Bicol. Sa ibang lugar wala nito, kahit na yung sinasabi ko sa inyo na kahit na sa Laguna, sa Bulacan, sa Cavite, doon sa Silang, wala akong nakitang ganito. Kaya lang nung pumunta dito, pumangit na. So sana gumanda siya dito. So hindi naman malawak yung tataniman ko dito kasi taniman ito ng gulay, baka pagalitan ako. So dito ko lang banda. Siguro tanggalan ko ng dalawang damo kasi masyadong malaki yung damo niya.
So, ayan na ka-Prom D. Diniligan ko siya ng tubig ulan kasi nakaipon sila ng malalaking maraming tubig ulan sa timba na napakalaki. Kaya ayan, mayroon na naman akong alagaan dito umagat hapon. So, kailangan ma-maintain ko na didiligan ko siya kahit na mabasa man lang yung lupa pag hindi umulan. Kasi madalas naman umulan, siguro kahit hindi ko na masyadong didiligan. Pero pag simula, syempre, dapat dinidiligan talaga para ma-maintain yung palaging ma-maintain yung pagsisimula niya na gumanda kaagad. Ayan ka-Prom D. So, ayan. Ay, yung purple. Yung pink. At yung napakagandang, napaka-rare na mayana na first time kong makakita ng ganyan. Ayan. Ayan po ka-Prom D, maraming pong salamat sa inyong panonood at naway lagi kayong manood sa aking vlog at don't forget to subscribe and touch the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post. Maraming pong salamat ka-Prom D at i-update ko po kayo sa mga darating na araw kung ano po nangyari sa aking tanim. Salamat po. Diyos mabalos.